Umahan, kabalaan. Punas tangan. Kabalaan. Umahan yung maraming bilang. So, ingon na kita bako na kumahan sa Ginoo. Isa lang, ang tinagawin na ito sa anak. Inawag ko na sa mga kagawad ini, nahingan ko hindi Mr. Hindi kayo rin lang sa season, hindi ko kalimutan sa kasunod. Hindi ka nung sumbahan. Nangin pa ila, si Pastor. Pastor Bo. Kaya nga si Pastor. Ako ng Pastor. Sa season. Natulong sa laing lugar. Kaya natulong sumbahan. Sa ikan, sa ikan. Sa season ng ikan. Pastor. Pastor, hindi. Oh. Napagtis mo ninyo. Bago si Jerry. Panto, Indian din hi. So, kaya sa tanan Jerry na membro sa Sinter. Sa kasa, sa mga kalawas. Salamat. Awit tayo son. Numero 33. 33, 33, makasasala. Makasasala. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Tingtak na ang kalangitan ng malipayon. Tungod kay Kaujuri, yakadisyon ng dawit ng Espiritu Santo. Pusa ko minis sa mga magkabatismo kanimo sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Magkabatismo kanimo sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen.
samahan sa Anak at Espiritu Santo. Matatong dagatao sa kangkanitan ng malipayon tungkol sa imunisyon o sa pagministro ng kita at Espiritu kanimo sa ngalan samahan sa Anak at Espiritu Santo. Samahan sa Anak at Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa Anak at Espiritu Santo. Ning bautismo mga igsoon sa human sa atong krusada, human sa atong seminar. Sa ngalan samahan sa Anak at Espiritu Santo. Gawat kanimo yung personal mo. Sintak na o Diyos ako naghangyo. Ilista na ng ngalan ng Espiritu sa kinabuhi. Sila o Diyos, imong giluwas. Sila karon. Kaya mag-exunan atong welcome ang mga batong libros ng Iglesia. Atong pisaon. Dayon. Dito, mga Ikson, atong kumustaon sila. Dayon mga tulog ka. Dayon na, dayon. Dayon, sister ta. Tanaw ba? Padayon, brother, sister. Padayon. Dayon. Brad Rachel. Kauban na kita dito sa langit. Muna Iglesyang Kristo sa una. O karon Adventist na. Oh. Padayon. Katolik. Congrats. Okay. Padayon. Padayon. O, pangumusta na mo? Dili na kami. Dire.